Andito na kami sa U. So, first things first, itong utility table outside our room. Ito nila iiwanan yung mga food na in-order para less contact. Yes. And then, Tapos, yan, sinanitize na nila ng room bago kami mag-check-in. yay! So, malinis siya. Yung key fob na ibibigay sa iyo sa front desk para maka-access ka. Ito rin yung ginagamit sa elevator. Okay. So, yan, pasok tayo. Pasok tayo din sa bahay. Ano tong first door? Ang first door, ayan, may mirror. Tapos, Hi. ayan. Balik na kayo, walay siya sa shower room. Importante. And may bidet. Bidet is life. Okay. Next naman. Ang next natin is yung shower room. Dito lang naman sa tabi. Yan, Yeah. water heater. Then may free na body wash tsaka shampoo. Pero meron kaming sariling May dala. sarili kaming dala para increase mo. Perfect yung water heater para sa akin na lamigin. Yes, then sa kabilang side, may wide mirror. Tapos may lavatory dito. Then sa right side, may Vanity kit. yes. So ayun. Sewing kit, may cotton buds tsaka cotton. Shower cup, face towel, shaving kit, Dental kit. dental kit pero hindi naman natin gagamitin. Glass pag magtutoothbrush ka. Tapos And, hand wash. laki. Ang ganda. Magpasawa kayo. Uwi natin. Tapos, Balik natin. dito sa baba, may bath towel, dalawa. And sa And, drawer, may slippers. slippers. Yan, ito. may face towel ulit dito. Tapos may trash can. And, Another trash can yan For para sa mga PPE face disposal. mask. Yan, dyan. Then, here is the safe. safety vault. Tapos, may blower dito. Ang laki ng Oo. pagkakabukas. May mini And, fridge. Ayan. Tingnan May laman natin. yan eh, ang dami. Tingnan nga natin. Parang sobrang dami naman nito. Uy, yung water. Yung water namin. Diyan ka lang. Diyan ka lang. And then, And dito sa taas, may hygiene. hygiene kit. Yan. Tingnan natin yung love letter ng hotel. It's alright. Dear Miss Labs. Welcome to U Hotels and Resorts, Boracay. Wishing you a pleasant and memorable experience. Taray! Yan. So, may pa-free silang tissue. Tapos, disinfectant spray. Wow. Ang ganda. Ako, Iuwi ko yan. Yan. Tapos, meron ditong Kit. Pwede siguro dalhin sa labas, no? yan. Open natin kung anong laman. Oh. Face mask. Face mask. Gloves. Tsaka, May alcohol. alcohol. Gana? Balik natin para Iuwi pa natin yan. Ayusin mo. diyan ka lang ah. Yan. Love letter. Balik mo. Yan. Perfect. Yan. Tapos dito naman, Ito naman, coffee area, tea area, ayan. Coffee, may twinnings pa, social. And then may kettle for water. And ito yung ito water yung bottle nila. pinag-iinitan namin eh. Ah. Basagin mo ah. Ah. Loko. Ganda nung glass nila. May baon pa naman kami black label. Perfect. Yes, perfect. Tapos ito, ayan. Tag-isa ng ano. Then dito sa side, may malaking space kasi. So, yung mga luggage namin, dito na namin lalagay. Tapos yan, may hangeran ng mga damit. Perfect. Tapos, TV. Smart TV na kaya Smart to? TV. Sana, parang bago na eh. Oo. Yan. Tapos, may workstation dito. Pati yung mga nag-online class. Yan. Tapos sa kabilang side, ayan. Ang The bed! laki. King size bed yan. So, Kasha apat. dyan, mga apat, ganyan. Pero hindi naman Sampu, pwede, no? nakatulog. Ano tawag dito sa chair na to?
Comment down below. Comment nila lang. Hindi namin alam tawag. Basta may ganun. Tapos dito sa gilid, yung side table, merong phone, pag-order ng food, and then, yan, may pen and paper. Char. Notepad. Tapos may remote control ng aircon dito sa side. Yes. Ayan yung aircon, no? Tada. Yan. Tapos dito na tayo. Tingnan natin kung anong view natin sa labas. Nasunod ba nila yung Ang ni-request? request namin ay full view. Tingnan natin. Tan, tadadan! Uy, masira! Ah, may pool din naman. Ayun siya. Mas maganda sana kung mas gitna. Oo, Pero kung okay nandun sa lang. gitna. Andito kami sa 5th floor nagstay. So, ayan. Itong isa kasi, gym naman to eh. Oo. There. Tata, bye-bye. Look at our room.